Unak sa nganiatan ito tuwili. Ako na nasala. Gabi sa unok ka muna. Ano to doida? Yang lumurungan ni Ida to ako. Ako bilang lumurungan ko sa unok ka muna. Wala na lang niya matay. Gabi sa unok ka muna. Lagi dito. Ako may toy. Walang tunula pinanaw. Ako may. Wala na lang yung madahe. Gabi sa uni jokki bekko.